Ano, kuha mo na ba? Nakuha na. Nahihirapan siyang iangat yung kamay niya guys. Ay, nabibata dito. Ha? Di po, nagnan. Man. Mahirap daw kami guys. Ayun. Libal. Ayun, ayun. Yun. Nice. Hugasan mo para ano makita. Makita sa video. Masyadong maputik. Yun, nice one. Laki guys oh. Ang laki niyan. Oh. Oh. So ayan guys, nandito kami ngayon sa ano ni Lem, tabi ng dagat tsaka tabi ng ilog. Bali mangunguray kami yung land crab. Bali dito na kami guys, nagpapahinga lang kasi malayo yung linakaran namin. Shoutout po sa lahat ng nagpapa shoutout guys. Ito pala yung mga butas ng kuray guys. Isa, dalawa, tatlo, apat magkakatabi. Ganto kasi guys yan. Dito sa tabi ng ilog tsaka tabi ng dagat, ang technique putik. Bali kinukuha namin dito sa mga tubigan. Tas binubuhos. Pero sa bundok guys, sa may isla, ang ginagawa namin doon, trap na lambat, mas madali pang. Kasi doon guys, hindi mo madidiligan kasi yung gagamitin mong putik pag diniligan mo doon, mga 4 na balde. Eh dito isahan lang. So stay tuned guys at tignan nyo. Oh. Ninggan sa doon. Diyan na gwapo ah. Oh. Dayo awang ko maulag na. Mek dito. Madre. Nyamit. Wala daw putek. Ay, walang putik doon guys. Oh. Tama mo dari. Tama na eh. Wow. Dayo, beri. So guys, nakahanap na ng
putik si Boss Brian. Dito. Mini ka tsinelas mo dito. Puro ramaw. Ramot tinipa niya dito. Ha? Ramot tinipa. Yun. Putik guys. Putik daw, putik. Ini. Kawat, kawat. Kaya mo, kaya mo. Kaya. Nih. Ayan sila. Magkatam, magkatam. Jumisa, jumisa. Kargata pa. Sulatid aja ng isa. Ha? Yan guys, ang hirap mag ano. Ang hirap mo kumuha ng putik dito. Matigas. May mga ramot pa ng nipa. Panirang magpaisaw. Doon pa lang mahirap na. Yaw yaw yaw. Ramot mo pagpaisok. Oh, putik guys. Ididilig natin dito guys. Sa may mga butas. Para ano? Para lumabas. Batakaling lumabas. Ang ba nasibugan mo natin ito? Ito ni. Hindi pala din Eh, Bata, apa ya? ano saan ka din Natan pa. Dari, Ha? dari dyan Ha? Ay dyan. Apa ya? At alis to. Naman. Doon sa takina ka. Kadama amin. Ito daw yung una guys. Diligan natin to. Sibugam tam isa. Dito? Sibugam. Baka nga ka siya ka rin gano'n. Yeah. Ito yung unang butas guys. Dilig-dilig lang yung ganyan. Napuno? Dabo na Jenny.
May butas na iba guys. Yung napuno dito. Ado pa ata. Hindi pa lang kasi. Sibuga ka sir. Well. May butas na iba doon guys. Oh. Biniligan nila yung isa. Nagdakal mo diabo ng mesa dito ni. Hindi nalada papangnik dito. Dubasit. Sadakal. Tagal lumabas mga ka-idolo. Tagal. Tani sibog mo tani. Ini ang ganda nanda. Narigag sa dito yun. Di ba ang ersan? Uray ka natin dito. Ayan guys, lilipat kami ng pwesto. Yung putik kasi doon guys na tubig, hindi ano. Hindi siya maputik. Tubig lang na solo. Hindi kasi lalabas yung kuray guys pag ano, hindi malapot, ay hindi maano, malagkit yung putik na ilalagay. Dapat mas madami yung putik. So stay tuned kayo dyan guys. Guys, titingin tayo ng mga ano dito, butas. Wala sanang along pipinig guys. Dito pa'y pagpakpakatan da bukatot ka. Dito? O man nagpaka dito eh. Bukato? O, Awampoy? pagpaka dano ka dito eh. Dadi bukato ni titularin pakamakto. Ado. Dadi juway dijay. Daya pulos. Alimango ko man yan. Oh, gagamba. Peter Parker. Ano? Dati nakatik. Tingin tayo butas guys. Ano pipinig? Ayun naman eh. Oh, maabo na tan. Ado-abo na di ate. Tani bang ya?
Bali mo lang nga na to yun. Buros. May puro. Hey Saus! Napitpitak pa yung kapipitakan na yun. Pa! Oh. Yeah! Lagsin. Sipot ka ah. Ito. Malumpi pinig tato. Nabuusan. Makapita na. Na. Pabanyas. Sige pagpakat to eh. Ha? Wala. Wala. Wala, sibugan ta? Uy. Hola. Ba't kasi ito? Ito, agad ato ni takina ni. Dito na. Yan magigib sila guys. La, kaya kita. Butong kan sapay lang mo. Kaya mo yan. Sus. Sumabak na ang ating pambansang ano, sus, may sata akong mayatin. Yan po si Lem guys. Naghahanap na yan ng syuta. Gusto mo yung syuta? Oo. Oo, ganun yung sinasabi kong putik guys. Malagkit. Mas mabisa yung ganyan. Wala pong halong ano kung ano-ano yan guys. Yung putik na yan. Walang halong kung ano-ano. Wala ng mga comments dyan. Ano lang yan guys. Pure na ano. Putik tsaka tubig. Tingnan nyo. Diretso buwas guys. Para walang script na tinatawag. Para walang cut-cut. Diretsoin natin. Lagay natin. Tingnan nyo. Diretso doon. Gisakutan. See? Diretso natin guys. Para ano. Para makita ng iba na walang hinahalo dyan. Buhatin lang natin guys. Oo. Kaya mo. Nabaka mo dito. Na. Yeah. Oh. Diba? Oh. Sibuga matan dito, sibuga ka jijay. Uy. Guys, binubuhat na. Tignan nyo, walang halong ano. Ito yung butas guys, oh. Ayan sila mo, maglalagay doon. Ayan yung butas. Butas ng kuray. Ito yung tubig, oh. Lalagay natin, oh. Wait lang. Sakaling lumabas. Yan guys, antayin lang natin lumabas. Lumaran? Ayun, lumabas na daw yung kay Lem.
Oh, di ba? Nice one. Yan yung lalagyan na namin sako. Hindi na mo kaya rumarlag. Ano? Walang cut guys ah. Naunog mo. Natin.